Diretso na pagkabasa na. Pagtatanim ng mga bagong puno, paggamit ng mga Very tamang good. paraan Very good. ng panghuhuli ng mga isda. Pagtutuhan na Diretso hindi basa. pagtutuhan ang tatlong Sani. 3R. 3R is 3R is that ukol sa basura. Tungkol o tukol? O ukol. Ukol. Diretso dahil pagkabasa lagi dahil. Okay. 3 Ate. Ate. Usik at Leslie. Pato? Huwag aksayan ng tubig. Thank you. Mapapanatili ng mga mamamayan ang kalinisan. Thank you. Inom ka? Inom ka tubig? Tangga. Basa oy? Basa oy? Sige. Okay. Be, duhaon? Be. Wow. Be, nagbahaon eh. Nagbahaon eh. Nagbahaon sa ulo ate eh. Di mo na ako. Uwa gani. Be, atong kuanan yun, atong... Nara lang. Ay, kay mabuling. Mama. Nakasamad na. Yayayin na anak. Kapaligiran sa Practice uba sa diretso. pamamagitan ng sumusunod na mga mungkahi tumulong sa Tumulong. Di kay tumulong. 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 tumulong sa Clean. clean Up. up Drive. Drive. drive ng barangay. Okay, go. Basta siya. Okay. At paghihiwalay ng
Hipon. Pa! Ha? Anyo tubig. Bawasan ang paggamit ng mga kimikal. Sundin ang mga batas ukol sa kalinisan. Ano? Mananino? Ah, din eh. Sige. Sige din. Pasan mo. Grabing bugawa na ng robot eh. Sige. Linangin natin. Linangin. Dili kay linangin. Ito ang aming pamilya. Ginny Mama. Oh, Gini. Sige nga. Sumali. Sumali si Ginny sa Children's Core. Nalaman niya sa nalaman niya na kabilang sa iba't ibang uri ng pamilya
Nilamok ma. Ah, sige, basa. Basa na, basa. Sige. Sige. To parin family. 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 Ulit siyos. Higda ta siyos. Didik ta siyos. Ano lang, didik ta lang. Na. Iho, buling-bulingan na yung ate.